Tanan. Praise the Lord, pasalamatan naton ni Lord for keeping us safe. Biska nagbabarag yon aton yan nakuan kapanahunan naton sound. Kumusta naton Mike? Kumusta naton naglabay nga bakasyon? Uy, bakasyon. Bakasyon kita 2 days, di ba? Kumusta? Malipayon ba kita ka nagbakasyon? Of course, malipayon. Mga teacher, malipayon. Alaton mga kay Alphans, malipayon ba ka mo? Nakagbakasyon ka mo for 2 days? Or diri kay waray balon? Ano ba ko no, diri ra malipayon kay waray balon, di ba? Anyway, speaking about kay Alphans, may dakong share yung nga story. Usa niya nga experience na ako ng time nga, thank you, Rons. Diri kasi kaya nakmatan mga ilaw. So, usay ni nakon nga na-experience ang time nga amon pa batch ang naglilidan kay Alpha at that time. Mga fourth year college ako adto. Na-remind lang ako tro, may dato one time nga nagpa-Fridays kami di Daha Park. So nakapalibot na kami. Di na ako nanonamduman mga specific nga tao nga nakadto. Nanonamduman baga ti ati ay baga nakaddat. Basta dadamo kami tapos nakalibot kami tapos nakadang pagkaon ang mga tinapay nakadadidan amon ubos. Nalingkod kami. And then, dere ako sure kung tapos na ton Fridays or magtitikang pala. So, nag-i-restorya kami, may dumaop nga babayi. Actually, kanya may daya mental problem. Dumaop iya amon tapos, kanya nangangaro hiya. Anyalaya ka na amon. I don't know kung familiar kami ito iya, di ba na at nasa nga, day, tagi ako day, di ba nasa ganito. Ito nga Daha Park, nangangaro. So, nangangaro hiya amon, nasa nga, toy, tagi ako toy. Kami naman, kay nangangaong kami ang tinapay, ang ginhatag namon, tinapay. Kadiwa kita sometimes prefer ito natin na mas pagkaon tatighatag kaysa kwarta. So, gintagan niya namon ang tinapay. Tapos, so, karawat niya, mga tuluad at nga tinapay, di na ako nanunumdum kung pandiputok. Kung ano nga tinapay, ginhatag namon na iya. Tapos, kasing namon ma-appreciate niya, to our surprise, ito nga tinapay na ginhatag namon na iging pusdak niya di daamon na tubangan. Tapos, nagkasasyak kami nga tanan. Ala, wala niya ka-appreciate. So, kasiring namon, okay na, tapos na. Umiwas siya. Tapos, kami tanan, siyempre nasyak kami, tapos bagan, nanhuyo kami tanan. Pag iwas niya, kasing namon, okay na. Like, case closed na. Hala kay pag naroon niya, nabalik niya, may dara nga bato. Basta, ang kay Alpha, nagburublog. Okay, marilani burubugto. Nagburublog kami dito. Kay, siyempre, maigo ka mga bato. Madere la word of God yung madadara, pati bukol. Diba? You know what, mga bugto? Hindi ko talagat nangangalimtan. Nagburublog kami. Tapos, nadadlagan kami, sige ng pagkinatatawa. Dito natin sa naman pagiging magburog to. Are we going to stick together no matter what? Or are we going to leave other bugto behind? Diba? You know what, mga bugto? In life, di rin natin naiiwasan na maka-experience kita troubles. Hino di diyan waray pa maka-experience in trouble ay ra kinabuhi. Tadan kita, di ba? Dirito naton may iwasan. And the same is true, mga bugto, haaton spiritual life. Haaton walk di dakan Lord. Nakaabot ka na babugtuhan point nga kundiin ang trouble nga imo ginaatubang, diri ka na maaram kung paano mo hiya isosolve. Nahingada ka na ba itong punto nga, diri ka na maaram kung mag-aano ka. Ani mo lang nakikita nga is iwasan niya. Dalag na niya. Para sa ito na kuhan. Para sa ito na babae nga may bato. Ano mo lang kikita na les, dumalagan nala talaga. Di rin niya madadara pakiusap. Umabot ka na ban point nga sugad. You know what, mga bugto? Haaton life as a Christian, naabot talaga iton. And in fact, there are actually studies nga nagsisiring nga ang ibang Kristiyano diri nira nakakayanan anera problem as a Christian. And some of them anay lang mga bugto. Wala pa kayo nakukuhan, maghatag ang PowerPoint. May mental problem.
Okay. Pasensya na talaga. Medyo lutang-lutang pa kita yan mga panahon. Okay. You know what mga bugto? There was a certain study in 2015. Ito yung study. Ginkandak ito no sa nga organization. Ngan gumawas dito nga may ada kuno almost 3,500 nga na-live ha church each day. Usala ito kaadlaw 3,500. Ngan almost 1.2 million in a hit for the next year. That study was conducted 2015. So probably by 2016 gini-expect nila or they are anticipating there are about 1.2 million nga mga Christians that's going to leave the church. Ngan sugad ngayon ito talaga kagrabe na ang mga Kristiyano. So makikita natin nga may mga Kristiyano talaga nga di rin nila nakakayanan ng problem. Diba? Ang pagiging Kristiyano nila. So their only means is to really bumaya na lahat church. Dalagnan na lang problema. Imbis na igdalagan din kan Lord. Diba? Actually mga bugto, there are only two responses nga pwede natin himuon when we are in a certain struggle. It's either dalagnan tahiya or igdalagan tahiya nga kan Lord. Wala iton, di ba? And of course, I hope na anaton choice biskan gaano ka kore naton pangalaga di kan Lord, piliyon lagyap naton nga idalagan tahiya kan Lord kaysa kitan dumalagan or dumalagan pagka-ski. So sige lang at pag nurdadlagan. Magin kuan na kita ni magin athletics. 'Di ba? So at least nakakadalagan pa. Madalagan lang kita ngadto kan Lord ngan dapat direta dalagnan ang problema. I pray mga bugto na kita nga tanan despite of what we are going through or what we will be going through in the future, we continue to find hope and learn asking God for help rather than running away. And bugto, if there are circumstances in your life today na bagat wari ka na kaya himuon, wari ka na kaya mahimo para ma-solve or para ma-surpass, may it be a failure man ito, weakness man ito, or bondage from sin man ito, or shortcomings, let's always remind ourselves mga kabugtuan niya na kung di rin na naton kaya, maybe it's time to let the Lord take over. Kung di rin na natin kaya, Lord, kayang-kaya pa ito niya. Maybe it's time to allow God to take over. We just have to let Him. We just have to allow the Lord to do it for us. And that's what we will be talking about tonight, mga bugto, with our theme. And study ito kanina. Okay, atong theme yan na ang gawi is letting God take over. So, ang aton passage is John 21 verses 1 to 14. Sige, so if you have your Bible with you, basahon naton John 21 verses 1 to 14. Sige. Later, Jesus appeared again to the disciples beside the Sea of Galilee. This is how it happened. Several of the disciples were there. Simon Peter, Thomas, Nathanael from Cana in Galilee, the sons of Zebedee, and two other disciples. Simon Peter said, "I'm going fishing." "Welcome too," they all said. So they went out in the boat, but they caught nothing all night. At dawn, Jesus was standing on the beach, but the disciples couldn't see who he was. He called out, "Fellows, have you caught any fish?" Then, no, they replied. Then he said, "Throw out your net on the right-hand side of the boat, and you'll get some." So they did, and they couldn't haul in the net because there were so many fish in it. Then the disciple Jesus loved, said to Peter, "It's the Lord." When Simon Peter heard that it was the Lord, he put on his tunic, for he had stripped for work, jumped into the water, and headed to shore. The others stayed with the boat and pulled the loaded net to the shore, for they were only about 100 yards from shore.
When they got there, they found breakfast waiting for them. Fish cooking over a charcoal fire and some bread. Bring some of the fish you've just caught, Jesus said. So Simon Peter went aboard and dragged the net to the shore. There were 153 large fish, and yet the net hadn't torn. Now, come and have breakfast, Jesus said. None of the disciples dared to ask him, "Who are you?" They knew it was the Lord. Then Jesus served them the bread and the fish. This was the third time Jesus had appeared to his disciples since he had been raised from the dead. May the Lord bless the reading of his word. Malay ng kaprint. Direct nakita. Okay. Sige. So, just a short background, mga kabugtuan. Ini nga aton passage. Usay nihiyahan mga post scenarios kay nga nangyari didahan gin-crucify hi Jesus. So meaning usay niyan mga scenario nga nahinabo after hi Jesus ginpako ha cross kay nga aniya resurrection. And if we will notice mga bugto, ang story ni Jesus haniya crucifixion kung mapapansin naton, waray pa hi Lord i-crucify, makikitaan naton yan mga disciples, they were already on the falling stage nira. Na magkaloyan na hira. Di ba? Waray pa igpako across si Jesus na magkaloyan na hira. Di na natin makikita ng story nga kundi Jesus was denied, di ba? 3 times. And mga disciples, di na nahibaro hira that Jesus is going to be arrested. Nagbuburublag hira, nagkawara, di ba? So, grabe talaga nila mga pinagdadaan at that time. When they started to realize that their leader is going to be arrested, ang nanabuhay ira mga bugto, naging makuri para haira and magstand. Di ba? Nakuri hairan magstand. I think mga kabugtuan na aton as Christians, one of the greatest tests is when we become away from our leaders. Labi na kita, Christians, we practice leadership, di ba? Sometimes pag waray nga nang andiyan presence, hanaton leader, test hiya aton. Or siguro naton waray nakita communication na aton leader. Or nakikitaan naton na aton mga leaders nga nagfi-fail. I think, di rin naton maikakaila nga, nagiging test hiya aton. Di ba? Kaya imagine, ang mga disciple nga ni, nagkaloya hira, nakitaan nira nga, aaresto lahi Jesus. Di rin nga Jesus nagkakaloya, perfect Jesus, pero natitest talaga even ira. Okay? First-hand experience neto ira, nga follower ni Lord. So, they started to fall. So, how much more kita? How much more kita na mga loki-loki na? Diba? Hira nga nga, direct talaga ra kan Jesus. So, kita, for sure, nagkakaluyagod talaga kita kapag waray na ato natubangan at mga leaders, di ba? O di na kita gin-chat, di na kita gin-kukumusta. And nangyayari talaga ito. Though I'm not saying na we have to normalize ito. What I'm trying to say is, possible yung mangyari. Di ba? Kaya nangyari nga niya mga disciple. Pero you know what? Kung aada kayo itong sitwasyon niya na, imbis na magmukmuk kita, ba? Or magreklamo, daganta naton mga kalugaringon in allowance nga to breathe, di ba? Ngan don't be too harsh on ourselves. Instead, mas buligan naton naton mga kalugaringon kung paano kita mas mag-grow lagi hapon even without our leaders. Kasi naton mga leaders mga kabugtuan, tao laluwat ito yara. Ba, maabot talaga at punto nga mawawara ito ra iyo kuan. Hayo life. Kaya anda ko nga challenge this, pampakiana, magpapadayon ka labagyap di kan Lord. Biskan waray na hira. Di ba? Asya iton. Kaya siyempre, salvation ni mo, di rin mo leader maghahatagay mo. Di rin master mo leader mo, ikaw, sure ka na nga save. Di ba? He-Lord man ito. So, amiton da ako nga challenge. You know what? This is actually a real test kung diin ka talaga na-depend. Ano? Na-depend ka ba ha leader or na-depend ka kan Lord? This is a real test. You know what mga bugto? Unfaith nga nakadepende ha leader, amit at faith nga madali mawara.
Kay it mga cell member or kita na mga Kristiyano, kung dependent lang kita atong leader, masimba ka lang kung nadan leader, diba? Magpipray ka lang kung ang leader nagpipray. Oh, di ko na magpipray, di ka nga nagpipray. Diba? Kung baga nakadepende tanan na leader, madali natin ito mawara. Kaya kaya not leader, nawawara ito. Madali luwat mawara ang leader, so madali ka luwat mawara. Diba? What I'm trying to say is, may tendencies ang leader talaga na mag-fail, mawara. And kung dependent kita era, masusugad kita era. While unfaith, nga nakadepende talaga kan Lord, ami to unfaith mga bugto, nga naglalast. Ami to unfaith na maglalast. So, in other words mga kabugtuan, hininga time, hininga aton passage, ang state din ni han faith, han mga disciple is shaky. Dere okay, anera, faith in a time. So, kung di na nga niyan, waray pa Jesus i-crucify, di ba? Shaky na hera. How much more did ging-crucify na Lord, namatay na hiya. And this time, dire para maaram kung nag-rose again na Jesus. So, mas matindi ang era din ni ginagihan. Waray idea kung nag-rose again, nabanhaw na ba ito Jesus, do ginsignan na tira ni Lord nga, after 3 days, mababanhaw ako otro. Asyan niya kan, di ba? Pero this time, imbis na maghulat tira dito hatom, after 3 days, nakain nira, nakatulog dira dagat. Hindi nga aton passage. So, makikita naton nga, nagkakaluya talaga din ini ng mga disciple. Di ba? Kasi, kung naisipon naton, kung gintuod nira, anya ka ni Jesus, nga i-crucify Lord, mababanhaw ako after 3 days. Dapat after 3 days, aad tira hatom. Maghuhulat tira kay promise ito ni Lord era. Pero nakain nira, nakadura dagat. Bumalik nira mga old niya mga life. Di ba? So, ansya iton. May mga times nga sugad kita iton. Hayak nanyani kita naton kuan leader. Uy, pag-pray ka haing kita. At tulog kita kakalsadahan. At kita, kung hain-hain lang kita katutog pasi. Na may mga sugat talaga nga nangyayari. So, di na natin marirealize mga kabugtuan nga, hindi nga mga disciples, an era faith, nakadepend han kan Jesus leadership, but not han kan Jesus lordship. Kaya kung nakadepend ito ha lordship ni Lord, dahil Lord uwaray, bubuhaton nira kung anong gimpapabuhat ni Lord a era. Di ba? Waray man nira himua. Dapat, they keep on sharing the word of God biskan waray na Jesus. Kay Lord ang era pagkita. Pero makikita natin ha leadership layan nakadepend. Kaya kawara ni Jesus, nagkawawara liwatera. So this is a real test liwat ha aton. Diin ba nakabase naton faith? Ha leadership or ha lordship ni Lord? Diba? So it's something to ponder. And you know what? Bugto, this is a danger. Danger inihiya. Diba? In fact, ang disciples na Korean hara pagbalik. Kung ano talaga ang gusto ni Lord ipahimo ha era. Diba? Kay kun waray hira ka Korea ipagbalik, at least naman ini kasi nga scenario naton, pipituin hira nga disciple nga adto dagat. At least may da naman lao sa era nga sumeri nga, huy, di ba nag-promise to Jesus sa aton nga after 3 days, what if kadun ta bantayan ta dito? Tanan talaga ira adto. Pag siringon sa okay, mangingisda ako, kaupod talang buruyo-buyo ako liwat, tara. Di ba? So, tanan talaga ira. Danger talaga, nagkakaluya talaga ira tanan. So, makikita natin mga bugto, kapag ito sa na Kristiyano, saring pa ni pastor, magkaluya ng hani, makuri talaga makabalik. Diba? Makuri. Ada ba kita ito nga state yan na? Nga, there is something na gusto mo himuon bagat nakukurian ka, igbalik. Bangin nagkakaluya kita. May nagkakaluya kita. Diba? May sugad. Even may sugad talaga yan ng mga kapanahonan. Kan mapapansin mo at Didi Church, biskan di rin natin pag-restoryan at mga bagay-bagay. Magigit ng balat na nagkakaluya. Diba? Nagtapo lang kamo, naghanginay lang kamo, nagkakaluyan. Sugad kita to ka-intact ni the church. Kaya naman mga bugto, this time, hiningalay pan mga disciple,
Mga disciple, wari na kaya mahimo. Hera kalugaringon. Ito na, dara na hera. Dara na ran agos ang dagat. Bumalik na ran hera old life. This is now the time for God to take over. Kay wari na irabis kanu sa naka-realize nga, uy katuan to do Jesus, bilgon to do. Nga to do kitan ginlubngan. Hulton ta da, waray na. Kaya this time, it's time for God to take over. Kaya bugto, kung ada kita sitwasyon niya na nga bagat, ano ba, magano ba ako? Paano ba ako makakag-journal o true? Paano ba ako makakag-pray balik? Maybe bugto, kinahanglan naton hi Lord pasudlon. Haaton mga kinabuhi o true. Bayan kailangan naton hi Lord, ig-allow nga mag-take over o true ang situation na may dakita. Amen? Anda ko napakiana yan na bugto. How can we let God take over our situation? Paano ba? Paano ta ba hi Lord ig-aalaw nga mag-take over haatan sitwasyon niya na? It will lead to our first point. Una mga kabugtuan, allow God's love to reach you out again. Ik-allow ang love ni Lord nga i-reach out ka otro. You know what bugto ini nga point? Kung mapapansin niyo, kung babasahon lang naton, mahalata naton nga may part ka dida. Ba? Because ang love ni Lord, always ito nagre-reach out ta aton. Anda ko nga challenge or pakiana, nagpapa-reach out ba kita? Kaya naton first point, ig-allow naton nga ma-reach out kita otro han paghigugma ni Lord. Basahon naton ha verse. Tuman. Nakitaan naton mga bugto nga si Jesus nag-appear hiya otro ha mga disciples. Ba? Nag-appear hiya otro. Mabasa natin verse 1. Jesus appeared again to the disciples beside the sea of Galilee. Anda ko nga pakiana mga bugto. Why is ako didang pagbasa ko ini? Anda akong dayong pakiana. Pakiana ko dayon. Why is there a need for Jesus to appear again? Kaya ano kailangan niya magpakita hiya otro ha mga disciple? For what? Para ba ipakita ha mga disciples, mga bugto nga, oy, guys, adin na ako, nabuhin na ako otro. Ang sabay itong reason? Tungod ba kayo mga disciples, dire ra maaram nga na-resurrect na Jesus? So asya itong dako na pakiana dida. Diba? Why is there a need for Jesus to appear again? Kasi, kung tutuuson natin, example ni Jesus, ang mga disciple, ginkalimtan na hiya. Ginkalimtan na ko diya. Ano pa? Si Jesus, God lagya piya even without the disciples. Ba? Si Jesus, buhi pa hiya, kitang-kita niya iya mata, iya experience, ginbetray hiya. Kaya na akong pakiana, Lord, kaya ano mabalik ka pa? Kaya ano babalikan mo pa ito ng mga tao? Ginataman mo ira for a long time. Deny ka nira. Betray ka nira. Pero kaya ano babalikan mo lagi pera? So the question there is, mabalik ba Lord para i-prove nga na-resurrect hiya? That is not really the main reason. Maaram ka mabugto, Jesus appeared again not because He died and now has risen, but He appeared again to the disciple because the disciples' faith has died and needs to be made alive again. Asya talaga itong reason. Nag-appear hiya otro tungod kay unfaith han mga disciples nagkamatay. Ngan kailangan ito ni Lord i-revive. Kailangan ito ni Lord i-restore. Ngan anon way ni Lord para i-restore? Nag-isog baya? Kamo, wari kang mga upay. Nagsagad ba tayo, Lord? Inatawang ko kamo, ginpadako ko kamo. Di ba, waray? Anon kan Lord ginhimo? Gin-show niya an iya love o trohaira. You know what mga bugto? Ini iya, na-amaze ako ini. Ini nga pag-appear otro ni Lord. Para akon, gesture ini, han love ni Lord. Gesture ini of God's love. This is a gesture of His amazing love, trying to reach out han mga disciples otro. Why? Asya itong ungod nga love. According to 1 John, basahan natin na 1 John. This is love, not that we loved God, but that God, di ba, loved us first.
Asya talaga din ungod nga love. Ang ginhigugma kita ni Lord. Una. Ba? Bago kita. Kaya ungod talaga bugto. Di ko nangangalimtan yakan ni Ate Celine amon di dan cell group namon. Usahan mga cell groups namon. Nayakan niya nga, kung gusto ko nun mo ma-restore, ayaw pag-isipa ang imo love for God. Isipa ang love ni Lord para imo. Which is, if we are going to internalize that, ungod manggod. Because, kung iisipon natin na love para kan Lord, limited talaga. May isip natin, Lord, asya talaga ni nakaya. Puro nga ni palpak. Everyday, di ba? Palyado. Di ba? Asya natin kaya mahatag. But, kung iisip natin ang love ni Lord para aton, it's so wide, it's so vast, it's so high, it's so deep. Di ba? Nga, the reality mga bugto, kaupay mag-serve. Kaupay bumalik otro. Di ba? Kaupay magpa-restore, magpa-reach out otro when everything is driven by love of the Lord. Di ba? Kasi in aton, all that we see in ourselves, puro mga failures. Ba? You know what, bugto? Our love is limited. Pero ang kan Lord, never. Diri naton malilimitahan. Ang kan Lord, pagkikugma. Kaya bugto, yan na, if you are on a point of your life nga, feeling mo all that you have are failures, may mga butang nga ginihimo mo dan una para kan Lord, tapos yan na diri mo na naihimo. Don't be too harsh on yourself. Ayaw i-condemn mo kalugaringon. Instead, mas mag-focus kita ang love ni Lord para makabalik kita. Para mabuligan kita nga makabalik. Mabugto, for the sake of illustration, I want to illustrate kung gaano ka-great it love ni Lord. Sige, hinong gusto mag-volunteer? Chan-chan, gusto mo, Chan? Tutudlok ka, Chan. Sige, Chan-chan nala. So, may dako nga di kuhan, for the sake line of illustration, may dako didigin prepare nga balloon na Chan. I request, Chan-chan. May dako nga di balloon. So, it love nato na tao, either para kan Lord or para igkasi tao naton. Bagabagay ito't pagpapalobo naton hit balloon. Gamit it aton baba. Ready ka na, Chan? Oh. Chan, kaya mo ni palubuhon? Oh, pamati ko na niya. Oh, sige. Kung di rin ka komportable, pwede ka tumalikod. Sige, Chan. I-try natin kung palobo ni Chan. Ba, damot hangin ni Chan, no? Damong kabag. Mapira daw lang kami ni Chan. Sakta lang, maubusan oras. Makori ko na, makori. Makori kay Goti. So, ganito aton love. Siguro kung baga kuanang kita, ano pa itong tawag din? Bikagon. Kaya tayo mapalobo, di ba? Pero ang pakiana, piran kaya naton baba magpalobo so gadini nga balon. Diba yun dahil nilindoro na kong baba? Aw, pera. Di ba? Limited talaga. Di ba? Limited kita siguro usa. Masakit-sakit na ito na't mga ugat din. Di ba? Kay makuri talaga yun niya palubon. Bakit suga din it aton love? Para hatawangan para kan Lord. Limitado kita. Di ba? Kung makaya taman usa, ikaduwa, makuri na, ikatulo, makuri na. Mabudlot na sa simod. Diba? Bakit aton na simudan na lobo habang naguhuyop. Pero you know what mga bugto? Ang love ni Lord is bagay ni nga balloon pump. Biskan ano kadamo hit lobo, hit balloons, kayang-kaya niya palubuhon. Biskan pa daw pabuthon, to the point na pabuthon, karag niya pabuthon. So ganito lang, hindi siya, try daw siya kung lumobo. Ayun naman pag-fail siya. Oh, sige, try natin. It love ni Lord, so gadihet hini nga balloon pump. Kayang ang balloon pump ha? Ang balloon pump di rin nagpapalobo. So ganito. So siguro mabivisualize na natin na kayang-kaya. Yeah. Go, Chan. Oh, basta nalobo naman Chan. Okay na ito. Sige, Chan. Thank you, Chan. Okay na ito, Chan. Kabuotan talaga ni Chan. Since day one. Chan, may dakanian ko na ako. May soft drinks ka na. Okay. So ganito bugto, it love ni Lord. Kumbaga kung tubig pa, it love natin bagat usala ka baso nga tubig. Igskwan nga natin sponge, tapos igkwan natin na another nga surudlan, gutilat iya kaya. Pero it love ni Lord,
Naguumapaw, paros kadamot o sa kabaldi nga tubig. Kung maguguwa ka ng sponge, mag-uuro-otro ka talaga ng damo nga basan pwede niya punon. Diba? So tubig at to kanina hangin. So, relate na lang natin ng mga elements para. Diba? So ganito bugto. Kung baga hangin, ang love ni Lord, it never runs out. Di riyan nauubos bagat hangin ini nga pump. Kaya bugto ikaw, kung naiisip mo nga, tungodan imo failures, diri ka na love ni Lord. Diri tunungod. Because ang love ni Lord, it endures forever. Ang love ni Lord, kaya ito niya ipaabatay mo every moment of your life. God loves you so much, bugto. Kaya ayaw kita pag-focus sa naton mga failures. Focus kita kung gaano kata ni Lord ka-love. Amen? Let us all remind ourselves, mga kabugtuan, how much we are loved by the Lord. I-allow natin ito na love ni Lord, nga i-reach out kita otro. Ano ba it means ni Lord para ma-reach out kita? Haniya love. Kasi ring naton, love kita ni Lord kapag, uy, nakatindog na ako balay. Love talaga ako ni Lord. Uy, may motor na ako. Uy, may kwan na ako, may sugad na ako, sugad ito. Uy, nakapasar ako. Is that the expression of God's love for you? Pwede maging usa, but not necessarily as shaitan. You know what? Simple lang mga bugto. Mapakyan, kuya, paano ba Lord nag-reach out ta ato ng iya love? Simple lang bugto. Just the Bible. You know what? Ang Word of God is punong-puno hinpagigugma. Kaya di rin natin kailangan magkamay ako ni para ma-feel kong love talaga ako ni Lord. No, we already have the Bible. The Bible is God's Word. And God's Word is full of love. Ba? Ngan ang Bible leto around leto aton. Kaya ano diri kita na-reach out ang love ni Lord? Kay danay, nangangalimtan na naton basahon niya. Para ma-reach out kita otron love ni Lord to. Pagbasa lang kita otron Word of God. And you will see, you will experience kung gaano ka ni Lord ka-love. So, something na kailangan la talaga ma-restore aton. You know what mga bugto? Ang Bible aadala ito aton mga paligid. Bada na yan, di-display na ito na aton. It keeps on reaching us. Love ito ni Lord para haimo. Kaya bugto, basaha ito. Basahon natin ito. Di ba sering ni pastor niya preaching? Pero ito ka chapter niya ginbabasa kada adlaw. 7 to 8 bad to? Chapters o 8 to 10? Oh. Amen. Basahon natin bugto. Salit, pastor feel talaga niyan love ni Lord iya. Higita nagdadrama kita dahil direct love ni Lord kaya wari ako kuhan. Iba nga yan kan Lord expression ng iya love aton. Bugto, God is reaching you out and iya love through the Bible. Ang Bible always kayo niya reach out. Never ito madalaga na imo kapag nagkakasala ka. Naka-experience ka na ba? Nga di na nagkasala ka ng Bible na wara iyo. Diret mauba bugto imo, aadala tiya permi. Diret tiya madalagan. Madalagan pa daw kita. Pero naton Bible, it will always reach us out. Love ito ni Lord para aton. What else bugto? People around you. God could also reach you out, haniya love, through the people around you. Our pastor, our leaders, ba? Imo sakay. Imo classmate, naghatag lang encouragement ta imo. Sometimes you have to be sensitive about that. Kay bangin ti kang ito kan Lord. You know, there is this one person nga na-appreciate ko talaga iya kay. Diri man good kami sugad ka close, pero nagchat iya akon one time, naghatag iya akon encouragement, kalalaba. Hala ka Lord, sugad na ako ini kasalaan. Ginmalain. Diba ako, Lord, grabe man ini nga tao. Bagat, kaya ano nanumduman ako niya nga, i-chat sugad. Tapos may video pa ito nga, siya, Sir Vic, kit ikunin nga video so gadini. Siya lagi ito di church. Biskan diri kita nag-i-restore yan, nafe-feel natin. Nafe-feel natin ng mga dry land ng mga people. Siguro na pila na niya, wari ko nakakikit Sir Vic at church. Or wari na magpipreach. And that was so amazing. Sometimes you have to be sensitive about that mga bugto. Because sometimes, those are expression of God's love for us. Amen? Ano yung mga sangkay, yung mga bugto, na continue ka mo, gini-encourage. Ayaw nato nira i-neglect.
And sometimes mga bugto, through our circumstances. Sometimes God expresses or gina-reach kita ang love ni Lord through the circumstances na ginaalaw ni Lord aton. Maybe, may nabasa ka social media. Di ba? May nabasa ka, grabe na word. Or maybe may umagi lang nga track, tapos may verse. May sugat na kamit nga experience. Di ba? Ako kasi, many times ako ito nasugat, ito na bagat lonely ka, tapos may umagi na track, nasagi ka. May umagi na track, di ba? Tapos may verse, di ba? Bagat para man to ako niya, no? May derato na nasagi, Walang magpapasagi. Di ba, may mga sugat dito ng mga experiences? Or during worship, nag-worship kita, pero bagat, biskan wari kita gina-utter nga word ida kan Lord, nafe-feel natin that God is speaking toward us, di ba? May mga sugat dito. Ako, I felt that last Sunday. Wari ako word na ginahatagan Lord, pero God was letting me feel an iya embrace, and I was actually crying. Lord, titinagis man ako, Lord. No, may sugat talaga ito through the circumstance. Bugto, we have to be sensitive about God's love for us. It doesn't have to be dag ko na butang, mag-upay, mga simple lang ito. Kailangan maging appreciative lang kita. Amen? You know what, mga bugto? God is introducing His love again ha aton. Kini-introduce ni Lord ang iya love aton. Kaya because God wants na makabalik kita dita iya. An iya way para makabalik kita iya is i-remind kita otro kung gaano kita niya ka-love. Kasi mga bugto kung ihinumdumon naton, paano ba nagtikang tanan? Paano ba nagtikang nga naton pag-serve dita kan Lord? Di ba di dahan time nga na-realize naton kung gaano kita ni Lord kay gugmaon? Mo talaga itong pinakauna. Ang una nga, nakilala mo pala Lord. You get to realize nga mahal na mahal ka ni Lord, and that's why nag-serve ka iya. Di ba? Kaya sometimes you just have to be reminded about that para makabalik talaga kita dita kan Lord. God wants us to focus on His great call, not on our fall. God is not after kung ikapira ka na fall. Ba? God is not after your falling. He is after with your calling. May calling kita dito kan Lord. Kaya bugto, we may fall a lot of times. Let us never forget to go back to the call. Because falling, temporary lang ito. Pero ang calling natin dito kan Lord, eternal. Amen? The reality kasi mga kabugtuan kapag ada kita natin falling season, ito nga, we have too much failure. Ito nga mga moment. Nakakalimtan natin na natin calling. Ba, ano mo calling nga mag-lead cell group, mag-gen-serve, mag-usher, ba, mag-preach, nakakalimtan natin kapag ada aton mga failures. Nakakalimtan natin aton identity. Nakakalimtan natin, Lord, just like the disciples. Nangalimtan natin magbasa Bible. Ba? Nangalimtan natin, makuri na talaga, makabalikan, Lord. Pag-aada kita hatan falling season. Bugto, when this happens, let's continue to remind ourselves nga unfalling, temporary laya. Pero uncalling ni Lord, eternal. You know what, Bugto? Tonight, I am actually, na-humble ako actually. My heart is so humbled to see myself here preaching again. Kasi if you get to notice, mga pera naka-weeks, sobra na month, nga, wala nakalalay na pa preaching. Kasi for the past few months or weeks, I feel like nakadakon point na life nga, wala ako ibang nakikitaan kundi failure. Nakadako ito nga point na akong life. Ngan, biskan ako akong kalugaringon, wala na ako bilib akong sarili. Like, dere ko na gusto makita akong sarili, nga nagpipreach otro, tungodan mga failures. Ngan, dere man talaga ito natin naiiwasan, di ba? Cell group, nakita ko akong sarili, failure, so God. Tapos, ministry, work. Actually, may mga workmates ako didi. Ngan, maram ako, sometimes aware gad ako ito niya. Alam, bakit akong behavior, deriya pang Kristiyano, tapos nagpipreach ka pagod. Naiisip ko ito actually. And I know nga, may mga responses ako nga
siguro diri tama. So God. Kaya, grabe disappointment akong sarili. Grabe talaga, as in, yun yung mga naglabi nga bulan, nakada talaga akong point nga. Nakikitang ko lang akong sarili as failure. Ngan, na-amaze ako kan Lord, kay itakpag kita akong kalugaringon, kasi failure ko. Pero never ni Lord yung paabata akon nga, ansya ko ito. Diba? Ngan, ansya nga, yan na nahambol ako. Pag kita ko schedule through han preaching, naka-line up na ako, 22. At grabe na akong pagbattle akong kalugaringon. Itong mga nangyari, history na ito, focus ikaw on future, focus ikaw on destiny. Diba? Kasi sometimes it's hard to battle talaga atong mga kalugaringon. Kaya, I'm so amazed, I'm so thankful dito kan Lord nga. Finally, I get to get back again na preaching. Grabe talaga ang preaching, pero na, mawawara, tapos ano na naman. Grabe talaga. Pero, ano ko nalang na realize is, at least nakakabalik pa. Di ba? Mas perde kita kung di rin na makabalik. Kaya, the Lord is still good. Kaupay lagi niya. Actually, few people, maharamad doon akong mga ginagihan ng mga past few months, weeks. Maharamad tera. Kaya ni ba po, wala naman magpipreach ko yabik. Nakadako ito nga mga point nga sugad. Yan, ate silin maharamad yan akong mga pinagdaanan. May mga pinagdadaanan manggod kita nga, di rin madali para aton, di ba? Labi na mga spiritual. Cell group, damula, ministry, biskan ha work. So God. So, praise the Lord kay nalampasan natin ang mga falling season. Di ba? And I am just praying na padayon kita na makag-continue dito kan Lord. Yeah. So, kamugyap mga kabugtuan, wala imposible dito kan Lord. So, if you feel like ada kaya na stage nga, nakikita mo sarili, puro failures, waray fruits, waray achievements, padayon la. I-remind otro kung gaano ka ni Lord ka-love. Kay, when all that I see in myself is failures, angin paabat ni Lord ako ni Saniya love. And that's the reason why I was able to get back. Lagi hapon. So, asyaton, bugto ko na ko Korean ka makabalik, just remind yourself how much the Lord loves you. And He really do bugto. I tell you, love na love ka ni Lord. And I'm sure, makakabalik ka. Siguro may mga butang hay mo life nga, dere mo na nahihimo yan na. Nahihimo mo before, pero dere mo na nahihimo yan na. Sure ako bugto makakabalik ka. Just continue to remind yourself na love ka ni Lord. Dahil siguro mo sabit bugto, love na love ka ni Lord. So focus kita ang love ni Lord kaysa naton mga failures, kaysa naton mga pagkukulang. So, we are now on our second point. Ang ikaduwa natin bugto na point is, kanina, allow God's love to reach you out. Yan na, allow God's help to redeem your faith again. So, allow natin ang bulig ni Lord nga ma-redeem otro natin faith. Yun at mga bugto, one thing that we will realize, ito sa na Kristiyano, kapag nanluluya nga ni kita, una nga nanluluya aton faith. Diba? We're starting to have less faith sa mga bagay-bagay. Madali na kita mag-worry, di ba? Ano natin mga responses, di renansya, diba? Faith. So, importante ang faith na ma-redeem hiya otro. Diba? Kaya kailangan, i-allow natin ni Lord na buligan kita nga ma-redeem ito otro nga aton faith. So, kitaan natin na verse. Yan. So, he called out, "Fellows, have you caught any fish?" Anyakan, "No." They replied. So, kaya no faith bugto? You know what mga bugto? Unfaith kasi is one of the most important thing in Christianity. Kay foundation nito naton. Ba? And kapag kita okay, usa nga pinaka naapektuhan, isa naton talaga faith. Ba? There are times that our faith problems, di rin natin ma-solve by our own. And that's the time na we must be in need han help ni Lord. Ba? You know what, mga bugto? Just like han love ni Lord, God's help, ang bulig ni Lord, always lot ito present.
Ang help ni Lord, it will never withdraw. Always ito present para imo. Kaya nga ni, ang aton la part is, kung nag-aalaw ba naton ni Lord na buligan kita. Ang salatot aton part, it is always up to us if we are willing to accept it. So, just a little background mga kabugtuan. Anong nangyari kasi didi? Nag-oropod nera, no? They went out to go fishing. Nag-oropod nera. Nga nakikita natin nga, waray hiramay na huli. Ba? All that they experience is nothing. Waray success, an era pagpalaot. The disciples are actually doing the things on their own. Ginhimo niran mga butang nga waray Lord. Ba? Kaya ano na nabu? Waray ramay na kuha. Waray ra naging successful. Hito nga era pagpalaot. Sometimes, nangyayari gyap ito aton mga bugto, di ba? Sometimes, may mga panahon na we're trying to fix things up by our own. Meaning without God. Ngunit nagiging resulta, another mistake la. Diba? Nag-experience na kami ito na you try to do things by your own. Waray Lord. Ngunit naging resulta, palya. Or naging another mistake lahiya. Mananumdum akong istorya akong co-teacher na akong. Nga, dito ko na-reskwelahan before. Iniya, kwanlan yan, for the sake of, siguro illustration na laliwan. May dahiya, bagat, batchmate, nga nag-host. Ano ba maaram na niya? May dahiya batchmate nga nag-host, sa nga event. Tapos siguro, tungod kay pressure diya kay, bugos ko dito event, di ba? Nakaton mga dean, mga colleges. Sito ko nung house, bagat natetense ko na niya. Tapos, nasa ring na ko niya, ladies and gentlemen, tatawag na niyan din. Tapos, na-mispronounce niya ang word na din. Siya, ladies and gentlemen, let's all welcome the den. Nasa ring niya. Tapos, na-realize niya, wala, bulat maliwan ang pronunciation. So, gintry niya pag-correct. Yung correct niya. Siya, the dean, amen. Mali na kayo. Mali naman lahat, amen. Diba, imbis namin, naging men. Ladies and gentlemen, the den, the dean, amen. Diba? Diba sometimes mga bugtuha ato ng life, may mga sugad kita ito na, mga experience na gusto natin ayusin it mga bagay-bagay on our own. Pero nag-i-end up yung malilagayaw. Mas namamalilugod kita. Diba? May mga sagot kita na experience. This is what happened to the disciples. They caught nothing because diri nira upod He Lord. That's why mga bugto in real life, especially spiritually speaking, we really need to allow God. We really need to allow God's help in our lives. Magpabulig kita kan Lord. Kung mga sagot yan ito, mga case, di ba? Kung di kita sure, magpabulig na kita kung paano pag-pronounce. Bayan talan na word, kada bulo natin, maling ka pronounce, di ba? So, kita pag-aalang, labi na kan Lord. Pagpabulig kita because the Lord is always willing to help. Imagine, nagpakian na nga ni Lord dida, di ba? Ano man, sangkay. May da ka mo nakuha. Sometimes, sugalit ni Lord aton, ano man anak, maging kakaong ka pa. Di ba? May parasahi ka pa. Di ba? Sugaliton. Though, not literally nga masaring Lord dito imo. Pero sometimes, may kalida sangkay nga, gintagang kapag kaon. Di ba? Uy, di nga yan, paningod to. Wala, wari pagod yan na pang kaon, sakto la. Di ba? Order nga ni, may nakamotor. Uy, tara, sakay na la didi. Tiulin na ako. Ay, salamat, wari ako parasahi. Di ba? Tapos pagkabuas, naghulat ka lagi update, ultong ko daw dito kay. Bangin umagi. Diba? Pero siyempre, damot way ni Lord. Oh. Malay mo, habang naghuhulat ka, kita mo, uy, 20. Diba? Damot paagi ni Lord. Bugto, allow the Lord. Nga buligan ka. Diba? Grabe niya concern ni Lord, diba? Ngan, ano ba bugto ang una? Paano natin ni Lord i-aalaw nga buligan kita? Ito natin una nga point. Didi ha? Next nga verse. Diba nasa Lord, ano man, may nakuha ka mo, anong ira-reply? No, they replied. Bugto, para i-allow natin ni Lord, aniya help pa aton.
we must give God an honest confession of our situation. Honest nga confession. Be honest kan Lord nga nag-failed ka. Be honest kan Lord nga nakasala ka. Ihambulan natin kalugaring hindi kan Lord. You know what? This is an honest reply. Kaya imagine, mga professional nga fishermen. Diba? Unpride dito, diba? Ang credibility kung pito gudira, dirila usa. Kung sabi rin, wari ka muna dakop? Doctor of fishing na kamo, rin ka muna dakop. Diba? Pwede ra sabi rin nga, pero pakiya naman, diri okay lang, may da kami didi. Diba? Pero naging honest tera. Knowing nga, diri pa nira maaram kung Jesus ang nakada. Pero naging honest lera na siya nga, no, wari kami nakuha. That is the first step, bugto, para mabuligan kita ni Lord. We need to give Him an honest confession. Because, kung waray ini nga disciples, bugto, maghatagan ira honest answer kan Lord. Diba, kung naging ma-pride lera, ayaw pagbaton nga waray, kay makarawod, mag-ihanagod kita nga mangyarisda, tapos waray kita na dakop all night, signala, okay lang kita didi. Diba, pwede mo nirayak na nasugad? Pero naging honest era. You know what? Kung warera naging honest, diri makaka-penetrate ang bulig ni Lord para ira. And it's the same maaton. Kapag diri kita nagiging honest kan Lord, hanaton mga situation, diri makaka-penetrate ang bulig ni Lord para aton. Kaya bugto, it's okay nga yak nun Lord nga nagkamali ka. It's okay yak nun mo kan Lord nga asyanin imo nabubuhat nga salayana. That is so that ang bulig ni Lord makapenetrate iya imo life. Makapenetrate iya haaton. Kasi sometimes kita ng mga tao, di ba, mahilig kita mag-pretend. Di ba? May dahil to dani, uy, na mo kapit bahay, may nag-birthday. Tapos maagi ka dito rabale para sampitan. Sa sampitan ka, uy, tara, kaon, di, birthday ni nanay. Pero ikaw, todo pretend ka, ay, sige la, busog kasi ako. Di ba? Pero paglabay mo rabale, kagugutom mo ta, kumaon ako dito. Sugat kita ito daan di ba, ng mga Pinoy. Kita good light ito. Di ba? Or daan naman mga bugto, masering. Uy, yan na, si Sam, okay ka la? Oo, okay la ako. Di ba? Pero pag paklimpin ko la, magawas, dari ka nangungumusta, dari mo naman layagin na ataman. Di ba, may mga sugat dito? Pero papakianan mo, okay ka la? Oo, okay la ako. Pero pag kuwan, dari nga nahugin ko kumusta. Mga dakilang pretender kit. Nanumdum lalot ako, damat ang istorya. Nanumdum lagod ako na akong co-teacher. One time, nangarigo kami abori. Tapos ini akong sa co-teacher, late hiya. Human na kay pangaon. So, niya dara, pork steak. Ba't kakauno nila yan namon after pangarigo? Di ba, magutom kasi ito pag nangangarigo. Tapos, pasagdan lalo namon ng pork steak. Okay, sorry kung na-late ko na ako kay ginlinuto ko ng pork steak. Ay, iba talaga, pork steak. O sige, kaon na ikaw, kaon. Tapos siya nangaon na kami. Kamu naman pangaon, nangarigo. Nahawas na kariguan, pinanggugutom mo turo. Huy, tara, may pagkaon pa kita, may pork steak pa kuno kita. Kami, pangaon kami, luto. Tapos, huy, excited kay pork steak, di ba kararasat pork steak? Pagkaon naman, grabe ka, asin ng pork steak. O sama pala pa ko na, di asin. Grabe talaga. Tapos, nasa rin naman ko, teacher. Huy, kumusta ang pork steak? Okay man, ma'am. Okay man, ma'am. Lumasagad kita ito, grabe tat pagpipretendaan. Okay man, ma'am, okay. Balito. Grabe, ma'am, na-late ka. Good lang ang paglinuto lang. Pero literal talaga, bugto as in. Takay, wari kami tubig. Okay. Diba pag dagat, naubusan kita tubig dahil nangangalimtan ta. Ang kauuhaw talaga, biskan ng unod la, waray sabaw. Pag tilaw mo la di adi ng asin didi. Ito na ba? Grabe. High blood kan asin. Asin ka, asin duro. Pamati ko, babad sa tuyo. Asin duro. Pero pag panguli namon, pag kanina namon eskwelahan, hindi na kami nag-restaurant. Grabe. Nakuha mo lahat. Napansin mo ngayon, maasin ang pork steak. Grabe pork steak, kaasin. Pero dito yung papakyan, ay, kumusta ang pork steak? Okay man, ma'am, okay. Di ba? Mahilig kita mag-pretend. So from that, diri maayos ang problema kapag nagpe-pretend kita nga okay, pero diri man. So, tigang yan na bugto,
dapat din na kita maging pretender. Kung maasin, maasin. Wala na flowery. Kung diri marasa, diri. Diba? Kung marasa, marasa. Kung mapait, mapait. Diba? Kung mahusay, mahusay. Kung diri, magiging mahusay na lang ito. Diba? So, mga bugto, kung magyakan kita na wala problema, diri talaga kita bubuligan. Kung magyakan kita nga diri kita ginugutom, diri kita talaga papakaunon. Nagigets niyo mga bugtan point. Di ba? Wow, baka pa kaya. Nakikuha natin ang point, di ba? Same true kan Lord. Kung diri kita maging honest ta iya, hanaton mga experiences, diri maayos sa naton heart. Diri makaka-penetrate ang bulig ni Lord para aton. Kaya bugto, confess to God everything with all honesty. So niyan, magkakanta kita kan Lord. Altar song, di ba? So it's your time nga maging honest ka kan Lord tanan. May mga bugat dida, may mga tunok, may mga buring. Ihatag ito kan Lord tanan. Be honest. Dida kan Lord. Ani kadua bugto, be willing to obey again even when you don't understand. Kitaan natin ang verse 6. Ani kadua nga way. Kung paano natin maaalaw ni Lord nga buligan kita. Mag-alawan niya help pa aton. Ma-rebuild utro naton faith. Ba? We should be willing to obey again. Biskan diri naton naiintindihan. Kaya ano kubugto na sa ring nga diri naton naiintindihan. Kasi imagine na bugto kung niga-analyze naton ang scenario. Iya mga theory ko guideline niya. Kumbaga kung may isip laban naton. Anyakan ni Lord Aira, throw out your net on the right hand side. Ha right nga side, i-throw ko nun niyo. Sa tingin mo, bugto, ini nga mga fisherman, does it make sense for them? Sa tingin niyo, all night ba yara nag-fish? Sa tingin niyo, halif layara nag-inityan net? Like, so, wari ba yara umisip nga sabi, huy, di naman kita right, bagan may da. So para akong bugto, for sure, on right side, ginityan nat ni Ranet. Di ba? Ano may schedule? O yan na, puro lang kita left side ha. Di ba? Nagkukuwalat niyo. Kung nag-analyze natin ang scenario. Kaya, kung nira fisherman, hulo, masaring nira, oh Lord, tapos nat na ginitsanat namon dida. Di ba pwede ra sa mering? Pero, naging willing hira to obey. Biskan, it doesn't make sense. And same straw aton mga bugto. If you want to allow God's help, nga ma-redeem o tron mo faith, be willing to obey even if it doesn't make sense. Lord, kaya ano kailangan ko inubuhaton? Obey la. Lord, bagat sobra naman ini, obey la. Biskan di rin mo gusto, obey la. That's how to rebuild our faith. Gusto ka lang ni Lord buligan. Ang siya kailangan mo ito buhaton. Amen? The disciples showed their willingness to obey. Biskan, diri na nagmamatter. No, may times talaga nga, ang mga butang nga gipapahimaton ni Lord, mga nonsense na. Lord, kaya ano kailangan ko yun? Lord, kaya ano? Hiya na nga ni Lord may sala. Ako pang kailangan magkuha na iya. Di ba may mga saga dito? Pero we just have to obey the Lord. Kaya kung haaton, diri yan nagmamatter to kan Lord so much. Amen? Bugto, because of the disciples' honesty and willingness to obey, even when it doesn't make sense, ang bulig ni Lord haira nakapenetrate. Kaya bugto ikaw kung gusto makapenetrate at bulig ni Lord mo, nga makabalik ka, hani mo commitment dito kan Lord. Be honest and be willing to obey. Biskan, it doesn't make sense. Amen? So nato ni katulong nga point, hirani na kita. Allow God's word to redirect your ways again. So, allow God's word to redirect your ways again. Bugto, allow God's word to change the way you live again. Kasi bugto, for sure, di ba, anatong ginihimudan una kan Lord, ang shiny. Tapos yun ang mapansin mo, iba na. So, allow natin nga ang word ni Lord,
i-change kita otro, ibalik kita otro on that right track. Ba? Ibalik kita otro. Hito di nga plane. This time, it is already bugto a matter of consistency. Di rin na one time lang application ng word. Consistency talaga. Because we are already talking about ways. Ang sabi nga ni kita bugto ways, it means habits na. Diba? So, ibig sabihin, ibalik natin otron mga habits nga nawawara. Ang aga-aga pala, excited ka magmata, kay magja-journal ka, magdi-devotion kita. Diba? Hagabi, bago ko maturog, magja-journal, magpe-pray, nagpa-fasting ka, thrice a week. Diba? Ibalik natin otro mga bugtoan, mga habits that was lost. Like John, mga kabugtuan, di verse 7. Let us acknowledge God once again. Hiyan una nga naka-acknowledge nga Jesus ito. Maybe, kailangan lang natin otro i-acknowledge si Lord bugto. I-acknowledge natin otro ang presence ni Lord. Bagay na siya itong nawarahaat. Diba? It's so important, mga kabugtuan, nga gina-acknowledge natin ng He Lord in everything that we do. Na ano Proverbs? This is what makes our path directed and successful. When we acknowledge God in everything that we do. And what else, bugto? Like Peter, mga bugto, let's learn to take rest again for Jesus. Lumok si Peter, nagsulot ya bado loksoy ya. Uy, Jesus ini. Ha? Nag-take rest kaya. Bahala na lang mahulos basta malayog. Bugto, maybe this time, kailangan ta mag-take rest otro para kan Lord. Di ba, mga moment nga ni nga bagat, kaya mo i-sacrifice tanan for the Lord. Ito ba nga feeling nga, maaram ka, example, may deadline ka buwas, pero diri unahon ko ini kaya siya ni. Di ba sometimes nawawara ito aton, nauunahan kita ng diri, may trabahon ka sa eskwelahan, mas nauuna, nababaliktad na ba? So maybe this time, it's time to take rest. May quiz buwas, pero journal talaga anay. Sige, mag-aram ako after lang mag-journal. Di ba, may mga times kasi nga, diri, mag-aaraman na ako kayo, mabagsak nga na ako, suga dito, makakuha na ako, mamamatay na. Di ba? May sugat talaga ito, di ba? Nauunahan talaga. Kaya, bugto this time, maybe it's time to take rest. Kaya naton? Amen, happy ako. Lord, di ba? Oh, mga katrabaho di take rest. Di ba? Maybe it's time. Ngan, like the other disciples, bugto. Other disciples, though they were distant from Jesus, distant tera, physically and spiritually, always remember, bugto, na you are not too far than you think you are. Diri ka talaga. Sometimes kasi madrama kita, di ba? Kararayo ko na duro kan Lord. Di na ko makakabalik. Kuwan na talaga, malala na. Di ba? Sugat kita ito. Bugto, bangin parehas kalahan, ibang nga disciple. Kung ni Peter lumayog, hirakal mala. Sige la, kuwan lang kita, 300 miles lang kita away. I mean feet, 300 feet. Dida, 100 yards. Oh, i-convert niyo yung yard to feet. Masa 300 feet away la. Sometimes kasi rin natin, kararayo ko na duro, imposible na. Bugto, no. You are not too far than you think you are. Tigam niton, para makabalik ka talaga kita. Sometimes kasi nakukuriyan kita, kaya natin kailangan magsugad ako, hindi kailangan magsugad. No. Bugto, it's just a prayer away la. One journal away lang nga yan. Di ba? Mag-journal ka lang yan, ma-restore ka na. Mag-prepare ka lang, restored ka na. Sometimes giniisip natin, hala, kailangan may balik, kailangan mabalik dahil yung tanan. Tapos, tsugi na. Di ba? Pero diri bugto, you are not too far than you think you are. Tigam na nito natin. Hinay-hinay la, para sa nira pagbalik ang mga disciples nga to kan Jesus. Dira para sa kan Peter nga, layog dayon. Nira, nahinay la kita kay, hira ni man la. Diba? Kung hinay-hinay la bugto, pray otro. Diba? Journal otro, biskan mo sa laka page. Thank you, Lord. Amen. Mas mami mag-journal kita aga. Mapagmata natin kay ito na makasugko.
Pa eh, gabi na nga ni. Ay, Jordan pa nga na ako. Lord, Lord, Lord. Diba? Kailangan, may kusog pa. Oh, balik na kita serving. Diba? Attend na kita through GenServe, Asher. Oh, preach na kita through. Balik na kita, bugto. Ang mga nangyari, bugto, kalimtan na ito. Anong nangyari na. That is already a history. Focus na kita na atong destiny. Amen? It's destiny over history na. And bugto, continue to allow God's word guide your ways. And always remember, where God guides, He provides. Sometimes, ang aton worry is, Lord, kung himuong ko ini, Lord, kung himuong ko ini ang journal, magpo-provide ka answer. Anahon quiz, di ko ma-adman. Diba may mga worry kita, Lord, kung himuong ko ini, ano man na din na iba. Bugto, when the Lord guides you there, always remember that He will provide for you there. Magpo-provide niya. You know what, mga bugto, ungod talaga iton. Actually, yan na lang adlaw. Kagabi kasi, di ba, suspend. So yan na talagang adlaw. Gusto ko mag-leave para may time ako makag-aram. Tapos, akong kasi leave kay teacher ako SC. Anamon leave, sick leave, lawari kami vacation. So, nadiri man ako, masarta ko kan ma'am nga, Ma'am, may sakit ako pero wala man nagsakit. Uy, may sakit ka, nag-preach. Di ba? So, makaraod. So, kagabi pala, nagiinunauna na ako nga, Lord, dalan maupay, gusto ko talaga mag-leave buwas. Akong kasi kuwan, worry. Bakit direct tugutan ni ma'am? Kaya di ba dadamo na nga nin vacation, tapos ma-absent. Maupay na labog to kagabi, na-stress ako. Kumaturog ako early para magmata ko early kanina. Anak tali nga, nasudlanin mananap. Nasudlan niya mananap kagabi. Alas 12, alas 3 na nangaturog, hindi tinanggal ko din. Nafe-feel ko talaga, tatamak-tamakan na ear drums. Humati ko yun na, hindi nga mananap, may dala rin problema yan. Gusto na yan, listener. Nafe-feel ko talaga nga naglilinakit, anak maaram lada mo yatiil. Hindi ko maaram kung anong klase nga mananap ka daw. Hindi tinanggal ko yung wala katatanggal. Na-stress ako, hasta nangaturog na lang ako, bugto. Pagkabuwas, may dalagya, pero pagkabuwas, na-appreciate ko yan, wala na ako ka-stress. Kaya nagkamay da ako reason nga makalib. Kasi Lord, salamat nga may sinunod naman. Kaya kasasakit nagtali nga, alang man ako sumulod. Okay, class, pag ako, di ba? Di rin mo, kaya kasasakit talaga ito nga. Gintatamakan talaga din, bagay gintatamakan niya ng ear drums. Marubalat ang ear drums pa tayong nagdamot ako. Ambot yun na ito ng klase nga mananap. So, nakaglib ako yan ng adlaw. Di ako na-realize nga, Lord, ikaw talagang magpo-provide ko na nun maupay. Di ba, kaysa naman magbuwa ako, di rin maupay. Ma'am, may sakit ako, may doctor eyes or what, di ba, di makakasulod. Pero ito, Lord na nag-provide ang reason. Sige, anak, gusto mo mag-live buwa? Sige, ako bahala, yung reason. Nasudlan, mananap ang talinga. Masakit ang talinga, di rin makakasulod. Approve. Di ba? You know what, that is just a simple example. What I'm trying to say, mga bugto, kung diin kita ni Lord gin-guide, He will always provide ang aton mga needs. Kaya ayaw na kita ito pag-worry kon, Lord, ano man ini, Lord, ano man ini. Diba? Asya ito nangyari ira. Imagine, pagkat ito ni Rabugto, Hashor, when they got there, they found breakfast. Kung nira nangingis dera para may kaunon, pagkat ito nira, loto na. Magkukuri pa ka mo dito, may biling, loto na. Ano niyo karuyag, sinugba, tinula. Nakitaan ni Rabugto, cook na and fish. He Lord na pwede na your needs. Ano lang gawin ni Lord era? Dumaop lara kan Lord, di ba? May breakfast na era. Same gaya pa aton bugto. Be sensitive and guidance ni Lord. Always si Lord magpo-provide para hay mo. And bugto, as God continue to do His part for your life, do not forget to do your part as well. Ayaw kang alimot, always ka may part. Ayaw ito kang alimti. Sa ring panak nabasa, don't forget to remember. Uy, di really, ungo dito. Kita alam, may preaching ito. Don't forget to remember. Hindi ka mo nagbabasa. Don't forget to remember. Ayaw talaga niyo kang alimti nga, hinumdumon nga may part ka. May part talaga kita. Kita alay niya nga part.
Nasa ni Jesus, bring some of the fish that you have just caught, di ba? So, Simon Peter went aboard and dragged the net and so on. Gindara niya. Jesus, maaram yung may food na. Pero iyalagyap yung padaran pagkuhan. That is to make them realize na may part talaga kita. That is your contribution. Dapat sa ganito. Kay bugto, wari mangyayari aton nga restoration, progress, and all. Kung kita, asya nga nin aton mga point, allow God, diba? To do this again. Allow God to do this again. Kay, ang point nila is, aadai mo. Ikaw ang may decision if you are going to let God take over. Adan decision imo kung i-allow mo, Lord, buhaton ito para imo. Kaya you always have the decision. Don't forget to remember that you have your part to do. Hey Lord, ginhimo niyan niya part. Nag-provide yan breakfast. Ani mo part, mangisda ka. Diba? Dad akan Lord, contribution mo ito. Amen? Again mga bugto, kung di rin na kaya, maybe it's time. Situation. Allow God's love to reach you out again. Love talaga ni Lord ang mauuna. Allow God's help nga i-redeem o troan imo losing a faith. Ang mga faith na break na. Diba? Ano ako na yan? El Niño na nga faith. Allow God's word to redirect your ways again. Amen? Let's all stand mga kabugtuan.